Nakabahan ako. Inuupas ka na. Uy, 130. Ano ka ba? Ano ba? Yan, nagpapanik ako eh. iPad, tapos next na tayo. The next step guys is pag binigay nila yung iPad, isipili kayo ng cake kung gusto nyo cake, cupcake, or may mga cookies din sila sa atin, mga cookies. So yung pipili kayo, then turn na kayo dito sa part ng ingredients and tools. Then nandito naman sila ate para i-guide tayo. So then, itutuloy ko kayo dito sa baking. Sige. Go, let's go! So ito yung ingredients natin. Dito nyo makukuha. Oh! Kapag kailangan nyo ng ingredients, everything yung sisat niya, yung tools na gagamitin nyo, hindi na tayo. Tapos, ito yung ating tools area. Okay. Tingnan nyo sa instruction sa iPad nyo kung ano yung kailangan nyo. Bago kayo start mag-bake, kuha na kayo ng tools nyo para pag mag-bake kayo. Ready na. Actually guys, ano ko lang, sobrang cute ng mga things nila dito, hindi yung mga equipments. Like yung mga color, yung mga details nila, like gold. Tapos sobrang minimalist lang. Pala mo talaga nasa luto-lutuan ka. Yung tool area, kasama yung member sa baba. And then guys, safety protocols, face mask and face shield pag pumunta dito guys. And social distancing pa rin tayo. Tara! So ngayon, nagre-require kami na magre-require ng gloves kapag kukuha ng ingredients. Okay. Tapos ito naman yung unscreen oven area. Kit nga pala ko parang TV siya. Titingnan mo sa picture pero oven pala. So yung oven area, marami tayong oven dyan. So mamaya kapag mag-bake mo kayo, maglalagay tayo ng name mo para hindi nakakalisol kapag marami. Guys, take note, yung gloves kailangan. Aside sa face mask and face shield. Oo. Ako rin actually, honestly, hindi ako marunong gumamit ng ganito. Pero ang cute niya. Color pink. Tapos yun naman, nandun lang sa instructions yung paggamit ng kitchen aid. And if you need any help, nandito naman kami. Ayan, basically ito yung whole, tawag nito, studio ng bakery. Pwede nyo gamitin lahat. Kapag nag-decide kayo sa cupcakes nyo, pwede kayo mag-use. Kasama yun sa, Pero as of now, ate, ngayon, ilang person lang yung kayang i-maintain nito? 12. 12 lang. As of now, guys, 12 people lang yung kaya nila. So, social distancing pa rin, guys. And then, pwede pa magano dito ng mga birthdays or... meron kaming mga packages kaya website na lang sa website. Yun, guys, pwede mag-birthday dito. Sobrang cute. So, kung gusto nyo ibang birthday getaway, punta kayo dito, guys. Bake kayo with your friends. Then, family. Bridal shower, pwede din pala. Cute, oo nga.
Dito na nga lang ako bridal shower. May package naman sila guys. So check nyo sa website nila. Lalagay namin below kung saan kayo pwede mag-inquire guys. So, thank you ate. So, mag-i-start na tayo. Pwede na kayo mag-start. Tutulungan kami ni ate. Let's go! Chelo. From Chelo PH. So for today's video, nandito kami sa Bakebe. Ano ba yan? Nag-iingay! Located at 2nd floor SM Aura, guys. And sobrang Instagrammable yung place nila. Kanina pa ako puro Instagrammable. Kasi super ganda and super pink and thick eye. So pati yung mga gamit nila dito sobrang minimalist, guys. And naka-apron na kami. Show your apron. Show me what you got. Basically, mag-bake kami. Basically, pero hindi na ako marunong mag-bake. Kung sino mas magaling, kung sino mas magaling maglagay ng icing. So, i-help kami dito ng mga... Pakita ko sa yung mga skills sa baking. Sige, tingnan natin. Ang pinili namin, guys, yung cupcake lang. Kasi baka mamaya hindi ko makayanan yung cakes. Kasi may time silang provided. And then, nagpo-provide din sila dito ng mga iPad. And then, nandito na lahat ng mga kailangan yung information about cakes, tools, and equipments. And then, nandito rin naman yung mga chef nila para tulungan kami, guys. So, don't worry, huwag kayong kabahan. So, game, let's start na. Guys, gloves. Spatula. Ano i-bake mo today? Let's go, let's go! Pinapainitan na lang. Octopus cake. Ano octopus cake? Ano sasabi na? So guys, ito na yung mga cupcake. Vanilla cupcake, and then yung mga pang-props, pang-unicorn. And then ito yung feeling ko, yung gano'n ng unicorn. Mga kusungay. Sakit nito. So guys, nasa chapter 4 na kami. When you're using your weighing scale, it's important that when you put this there, para hindi na maano yung bigat mo. So, ayan. Topping cream. Oh my God, gano'ng karami? 130 grams. 130. Nakabahan ako. Upas ka na. Uy, 130. Ano ka ba? Ano ba? Yan, nagpapanik ako eh. So guys, ang saya. Ito na. Ito na talaga yung pagiging bakeries ko. Oh, hindi. Tama na yun, 129.3. Kunti pa. Oh, sorry, 130 on point. And then next po. Next step niyan, pupunta tayo dun sa kitchen aid area natin para ma-whip natin yung icing natin. Sige. Okay. Next step guys, na tayo sa whipped area guys. Parang
And then, next procedure. Guys, maglalagay na kami pang color ng icing. Tama ba icing? Sa ibabaw ng cupcake. Guys, ayan na, nahalo ko na yung color blue. Ayan na siya. Kitchenomics. Welcome to Kitchenomics. Newbies, oras pa lang. Kailangan kailangan tayo cupcake. Kung ano Pwede kaya tao. ano? Air bubble. Pangit yun kasi. Oo nga. Yung parang ano, parang hangin. Yan. Ano ba siya? Ang earth. Okay, ready na yung embutido namin. Char. Guys, ito na yun. Ginawa namin icing, pinagsama-sama dito. Ito na yung sa kayo. Para matanggalin yung air bubbles. Tama po ba? Tama. Yung mga air bubbles, guys. Ayan na. Unicorn yung gagawin namin design. Ayan, ito yung icing natin. Itong bread dito. Nagugupitan ko sa dito. Malinis. Kagaya ng iba na... Oo na, direct nilalagay. Okay lang din naman yun. Kaya lang kapag masyadong gano'n, maganda na lang sa ganito. Shucks, ayan na. Ito na yung i-edit. Subukan muna natin dito if you like the color. So guys, ito na. Siya muna maglalagay ng ano na, ng icing niya sa ibabaw ng cupcake. So, tingnan natin kung sino mas magaling sa amin maglagay. Kabahan, easy ka lang. Dapat mabilis, di ba? Uy, wag masyadong mataas. One down, one down. Ito yung unicorn. Ito yung tenga ng unicorn. Tapos ano? Lagyan mo design. Teka lang, no coaching, no coaching, no coaching. Lagyan mo na. Ano ba? Ayun na, ayun na. Sige, lagyan mo muna daw ng icing. May experience ako after yan. Baka magkamali ako. Ay, nakabahan ako. Ayan na. Ano ba yan? Parang ano? Oh, sorry. Mas maayos yung akin. Wait lang. Ayan. So guys, we're down on the fifth cupcake. Alam talaga napakahirap ng ginagawa ko. Sobrang saludo ako sa mga nag-bake, guys. Ang hirap. So we're down on the sixth cupcake, guys. So lalagyan na namin ng mga design like yung mga tenga and then yung ganun ng unicorns. So, product, yung isa medyo na-massacre na. Ito na, the unicorn cupcake. Yes, naman. Itong isa medyo na-massacre na kasi hindi niya medyo natayo ng maayos. Pero ang cute, ang cute. Kasi gumawa ng mga ganito. Sobrang saludo ako sa mga nag-bake kasi hirap pala. Icing pa lang yung ginawa ko para feeling ko hindi ko naman perfect. What more pa kaya kung super daming orders na nga. Then, ayun. Package namin. Yung final na, ito na. Cute pala mo galing kami sa binyagan. And thank you so much, Chef Jill, sa tulong. And tulungan kayo ng mga chef nila dito, guys. Sobrang babait. And no pressure sa mga paggawa ng baking. Kasi kala mo hindi nagkakabahan ito sa umpisa na parang, paano to, anong measurement dito, paano ilalagay ito. Pero hindi,
Hindi, sobrang chill lang nila guys. So, visit kayo dito. Thank you, Citrus. Thank you so much. And then, that's the finished product. So guys, that's it for today. So, nakita niyo naman kung anong ginawa namin. Super pagod ka. So, yun ang finished product, guys. Visit kayo here at second floor SM Aura, guys. Bakery and it's like a workshop from baking. Pwede kayo mag-bake ng cookies, cakes, and cupcakes, and kung anong gusto nyo mag-customize kayo, pwede guys. Nalalagay namin sa link below kung saan kayo pwede mag-inquire ng mga packages nila, guys. And thank you for watching, and don't forget to subscribe to our channel. And see you on our next vlog. Bye!